Parami na ng parami ang mga Pinoy na napapahilig sa pagmomotor. At maraming rason kung bakit. Unang-una na dyan, napaka-praktikal. Lalo na ngayon na pataas lang ng pataas ang presyo ng gasolina. Pangalawa, mas nakakaiwas tayo sa traffic kapag motor ang dala natin. At pangatlo, isipin mo na lang ang mga road trips at adventures na pwede mong gawin habang kasama mo ang bike mo. Speaking of adventures, ang isang masarap na gawin is off-roading. Kaya kahit wala pa si Prof, mukhang may eksperimento pa yata ang ginagawa, mauna na tayo. Let's ride na! Kapit lang dito sa Ride Mo To! Off-roading is defined as any activity where you drive a motor vehicle over an uneven surface. Any activity kung saan nagdadrive ka o nakasakay ka on an uneven surface or track na may putek, lupa, or snow, considered off-roading na yan. Off-roading actually began in the early 1900s nang maimbento ni Adolf Kegres ang Kegres Track. Isa itong Caterpillar-style track na pwedeng ikabit sa mga kotse para pwede silang dumaan sa iba't ibang terrain gaya ng snow o rough roads. Nang matapos naman ang World War II, nagkaroon ng surplus ng mga military vehicles gaya ng mga trucks at jeep. Naisip ng mga tao na pwede silang gamitin bilang recreational vehicles hanggang sa nauso na nga ang off-roading. Maraming klase ng mga off-road vehicles and they are generally classified as vehicles with having aggressive open-tread tires at flexible suspension. Iba't ibang klase ng mga motor ang pwede natin gamitin sa off-roading. Meron tayong enduro bikes, adventure bikes, at motocross bikes. At para mabigyan tayo ng ilang off-road basic riding tips, may makakasama tayo ngayong kilalang rider, especially in the off-road scene, si Coach Mel Aquino. Coach Mel! Hi! Thank you, Coach, for joining us. Coach, yes. Pag-usapan muna natin, how did you get started ba sa off-roading or sa motorcycling in general? Well, I started when I was 9 years old. Okay. Kasi yung family namin, yung Melford, mahilig sa motor talaga. Yung mga uncle ko, mga nagre-race sa off-road. So alam mo naman dito sa Pilipinas sobrang rough road pa nun. At talagang ang means of transportation is motorcycle, especially yung mga enduro bikes. Alright. Well, right now, nandito tayo sa KRB off-road tracks. As you can see, meron tayong mga off-roaders learning the basics. Yes. Bakit ba naging passionate ka about off-road riding to begin with? Nakita namin na talagang there's a need for education for the riders. Kahit ako, nung bata pa ako, hindi uso sa amin yung helmet, hindi uso yung mga riding gear. Then of course, dumating pa ngayon yung time na angkas ko pa yung nanay ko, tsaka yung bunso namin kapatid, sumemplang kami, nakatama kami sa baka. So ngayon, sabi ko, uy, pwede kaming mamatay. So kung ang isang tao hindi knowledgeable sa pag-ooperate ng motorcycle, there's a need na talagang maibigay natin yung knowledge natin na inaral natin na maituro din natin sa iba. Pero you seem to be most passionate about off-roading talaga eh. Ano ba yung naiiba sa off-road riding na hindi mo nakukuha with regular riding? Pag nag-off-road ka kasi, ang naging base mo kasi is off-road, mas kaya mong kontrolin yung bike mo on any type of terrain. Madulas, may bato, may putek, and so on. Kumbaga, pag nasanay ka na sa off-road at mas challenging siya dahil talagang para ka na rin nag-gym dito, at the same time, tumataas din yung skill level, mas na-enjoy namin yung off-road dahil sa dami rin ng challenges. Alright. Ano yung mga pumapasok sa isip mo when you're out on the trail, enjoying the scenery, enjoying your machines? Ano ba yung thrill na yon na nakukuha mo? Well, marami kasing reason kung ba't nagra-ride ang isang tao. But one of the reasons kasi is you're one with nature, nasa bundok ka, nawawala yung stress mo. Pag medyo lalagnatin ka, sakay ka lang sa motor. Kung medyo problemado ka, sakay ka lang sa motor. It's like a therapy sa mga ibang riders. Okay. And you are enjoying it dahil it's like you're flying. Sabi nga nung isa sa mga na-interview, para kang lumilipad pag nakasakay sa motor. And then you're one with nature. Tumatama yung hangin sa mukha mo. Pagka umambon, umulan, parang ikaw yung mismong star ng pelikulang ginagawa mo. Ay, ang ganda nun ah. Ayan. Alright, for people na hindi masyadong experience when it comes to off-road, what's your best advice?
Well, of course, kailangan dumaan talaga sa proper training. Alamin kung paano ina-handle ang bike, anong displacement ang dapat na motor para sa'yo. Mag-start muna sa basic. And of course, proper riding gear is very, very important pag sumakay ka ng motorsiklo. Okay, ako, nagmamotor ako, but I don't have a lot of experience when it comes to off-road. Matuturuan mo ba ako ng ilang basic techniques? Oo naman, anytime. Alright. Well, mamaya-maya, tuturuan tayong lahat ni Coach Mel ng ilang basic off-road riding techniques. But before that, we can't go off-roading without our off-road motorcycles. And today, we have two special bikes on feature. We have the Honda XR 150L and the Yamaha XTZ 125. The Yamaha XTZ 125 is a reliable workhorse. It offers comfort, function, and style at perfect siya for on-road riding at lalong-lalo ng pasok dito sa off-road. It's also ideal for long-distance riding. Alam nyo bang we can trace the bloodline of the XTZ 125 all the way back dun sa kanyang lolo, the original DT 125. Well, now that we've seen the Yamaha XTZ 125, pag-usapan naman natin ang Honda XR 150L. Now, this is a very off-road capable dual-sport motorcycle na mas street ang bias. Tawag ng Honda dito is a step-up model for people na nanggagaling sa XRM maybe na naghahanap ng next step up. Tulad ng sinabi ko, it's an off-road capable motorcycle na medyo mas street ang kanyang orientation. Makikita natin yan with the larger tank, the wider seat, mas para long-distance ride. At dama mo rin siya with the wheel size na pinili nila. They've got 17, 19. Off-road capable pero mas street talaga. As you can see, it's got a headlight, signal light, and a horn. So, saktong-saktong pangkalye talaga. When we come back, susubukan natin tong Honda XR 150L and the Yamaha XTZ 125. Diyan lang kayo, magbabalik ang ride mo to. Trail riding is very challenging pero super fun din ito, lalo na kung maingat ka at handa ka. Coach Mel, ano ba dapat ang basic things na dapat alam ng mga riders bago sila sumabak sa off-road tracks? Well, unang-una, kailangan i-check natin yung motor natin kung it is trail-worthy. For example, yung tires natin. Kung halimbawang ang gulong mo is walang mga knobs or ubus na, pwede kang mag-sliding sa trail riding. And of course, check the gasoline, check the levers, yung mga fluids, kailangan ma-check natin. Sure, gumagana mga brakes natin. Yan. Suspension, kailangan walang tagas. Okay. So mapapansin mo lahat yan, pag meron lang isang tumatagas yan, ibig sabihin, kailangan mo siyang i-replace. Okay. Then of course, engine oil is very important dahil yun yung pinakadugo ng motor natin. Gasoline, liquids, gaya ng brake fluids. And tire pressure is very important din pagdating sa trail riding. Basically, pag hindi roadworthy or in good running condition ang motor mo, huwag mong ilalabas. Huwag mo lang ilabas dahil mas lalo ka lang mahihirapan. Madidisgrasya ka at maglalakad ka pauwi. Yan, pauwi. Alright, it's like I said, medyo challenging ang off-road riding. Di maiiwasan ng thrills and spills. Yes, of course. Ano yung basic safety equipment na dapat meron tayo? Well, unang-una, ang rider should be 99.9% covered or protected. Unang-unang ginagawa natin, from head to toe, kailangan natin ng helmet. Okay. Kung mapapansin nyo, ang off-road helmet ay may visor kung saan pag yumuko ka, pag tumalsik yung mga putik, pwede niyang saluhin. Okay. Mahaba ang chin bar para pagdating sa off-road, pag gumagano ka, hindi tatama sa manibela. Yes. Ano pa ang mga basic na kailangan mo dyan? Nagsuot ako ng mga elbow pads. Kailangan ba yan? Importante yung elbow knee pads because this will protect your elbows and your knees in case of a crash. Hindi maiiwasan yan. Hindi maiiwasan yan. Kung mapapansin nyo, meron tayong isang knee pads dito kung saan nabengkong na. So isipin nyo lang mga riders, kung wala kayong suot na knee pads, tuhod nyo yan. Tuhod nyo to.
Ayan. So ayan po yung very important, essential, yung elbow knee pads. Then of course, you need your riding gear na jersey. Kung mapapansin nyo, hindi tayo nagsusuot ng jacket, more on long sleeve. Kasi medyo mainit pagdating sa trail riding. Then mapapansin nyo, Paulo, you have your inner chest protector, pati sa likod, meron din siya. And of course, ang pinakamurang riding gear na mabibili mo is yung pants mo is maong. Then kung medyo kailangan nyo na mag-upgrade, then you have the riding pants. Right. And syempre, huwag natin kakalimutan ang riding boots, kung saan po protectionan niya ang ating ankle, ang ating shin, at saka yung ating pinakapaa. Yeah, so mapapansin nyo, may materyales siya na matigas. So ang iniiwasan mo yung matapilok. Yan. Kumbaga sa basketball, pag natapilok ka, magana kagad siya. So this one will protect your ankles. Okay. Yan. Alright. And then of course, kailangan nyo rin syempre ng gloves. Kasi kadalasan ang rider, pagka bumubuhal, unang inilalapag natin ang kamay. So kailangan protektado rin. So mapapansin nyo, hindi siya leather. Ibang materyales siya kaysa sa mga road riding gear. So ibang-iba ang off-road riding gear sa road riding gear. Alright. Okay, now when it comes to preparing for the ride, making sure that your body is physically fit, ano ba ang mga kailangan gawin? Are there stretching movements na kailangan gawin? Or how should we proceed? Well, unang-una, syempre yung bike natin kailangan i-warm up natin. So hindi siya pwedeng padren tapos i-rev ka agad. So kailangan niya mag-circulate ng oil. Ganun din ang katawan ng mga riders. So kailangan may stretching din tayo dahil medyo physically demanding sport ang off-road. Akala ko maglalagay tayo ng oil. Okay. Well, you have to stretch. So warm up the body. Warm up the body rin. So every time you ride the bike, always hold the front brake para maiwasan siyang gumulong. Then use your right foot para tanggalin yung side stand. Dahil pag hindi ka nakahawak sa front brake, for example, may tutulak mo yung motor habang sumasakay ka. So pwede kang mabuhal nang hindi ka pa umaandar. So front brake, safety check. Then you can confidently throw your leg paakyat sa motorsiklo. Alright, so we're going to demo the 7 riding posture, no? Kung paano yung tamang posisyon o posture pag sumakay ka sa motor. Alright, so unahin natin yung 7 riding posture, yung mata, kailangan wide. Ayan. Then of course, shoulders should be relaxed. Ngayon, ang elbow pagka masyadong mababa, when you turn the handlebar, you might hit your body. So nakita nyo na kailangan medyo nakataas siya ng konti. So, bakit kailangan nakataas ng konti yung siko? Because syempre, pag mababa ang siko mo at nag-brake ka, masyado kang mapapasok dito. Pero kung itataas pa siya ng konti, meron siya na ngayong force. Ayan. So mapapansin nyo ngayon. Ayan. Then 1 finger space to have more leverage. At the same time, yung bewang, kailangan medyo malambot. Pag itinaas mo yung dalawang paa mo, subukan yung dalawang taas mo pa. Ayan. So mapapansin mo, if you're not gripping the tank, pag nakabuka ng konti, pag gumalaw ang bike mo, okay, hindi ka stable. Try gripping the tank. So nakita mo, mas stable ka ngayon. Then you're using your hips para mas ma-turn mo ngayon, yung mailid mo ngayon yung bike. Right? Then yung boots, halos nakadikit sa chassis. Kung mapapansin mo, nauubos na yung kulay ng chassis natin because of the boots. Nag-ride ka ngayon, always remember the 7 riding posture, mata, balikat, siko, kamay, bewang, tuhod, tsaka paa. Okay, so dito maganda ang contact point mo sa bike. Keep it tight. Pagdating naman dito sa upper body, medyo dapat relax and loose. Alright. Okay, so now that we have the few basics down at alam na natin kung ano yung tamang gear na dapat suot natin, let's suit up and let's ride na. Despite having a small engine, the Honda XR150L is a powerhouse. One of Honda's newer models, the XR150L was designed to handle the roughest terrains. Kaya naman tiwala ka na hindi ka ipapahiya nito sa kalsada. Very affordable din ang presyo ng XR150L. And with Honda's impressive performance record, it's no surprise na maraming Pinoy riders ang gustong magkaroon ng motor na ito. The Yamaha XTZ125 is a workhorse, and considering na 125cc siya, the XTZ is a powerful machine. Pareho lang ang makina ng XTZ at ng sikat na Yamaha YBR 125G. Pero pinalakas ng Yamaha ang makina na nasa XTZ, kaya hindi ka ipapahiya nito kahit nasa city street ka o nasa rough road. Hindi mo rin masyado mararamdaman ang vibrations mula sa makina kahit pa naipit ka sa traffic dahil sa internal engine balancer nito.
Pagdating naman sa fuel capacity, 11 liters ang capacity nito, kaya perfect para sa mga mahihilig sa long rides gaya ko. As for its looks, hindi lang puro forma ang XTZ dahil kayang-kayang dalhin ito kahit saan basta may madadaanan ka. Maganda rin ang setup ng gulong at suspension ng XTZ kaya tiwala ka na safe ka kahit maraming lubak at obstacle sa daan. Medyo may kataasan nga lang ang seat height ng XTZ para sa average height nating mga Pinoy. Pero overall, maganda ang balanse ng motor at hindi siya mahirap i-drive kahit pa hindi ka katangkaran. Overall, kung hanap mo ay affordability at performance, hindi ka magsisisi sa Yamaha XTZ 125. Isa ang XR150L sa mga sikat na modelo ng Honda pagdating sa dual sport bikes. Powered by a 4-stroke air-cooled single-cylinder engine and a 5-speed manual transmission, hindi ka mabibitan sa hatak at bilis nito kahit pa nasa kalsada ka o nasa rough road. Okay rin ang Honda XR150L for long rides. 12 liters kasi ang capacity ng tangke nito. Komportable rin ang saddle niya at swak ang seat height niya para sa maraming Pinoy riders. Most off-road bikes kasi use the usual 21-inch and 18-inch tire combination. Pero ang XR150L gumagamit ng 19-inch at 17-inch tires. Ito ang dahilan kung bakit mababa ang seat height ng motor at mas maneuverable ito kumpara sa iba. Pagdating naman sa looks, hinding-hindi ka rin madedehado dahil very sporty ang forma ng Honda XR150L with its enduro-inspired styling. Medyo basic nga lang ang instrument panel nito at wala ring fuel gauge, kaya kailangan mong palaging i-check ang tangke para sigurado ka na hindi ka mauubusan ng gasolina. Alright, Coach, super nag-enjoy ako sa session ko dito sa KRB. Thank you so much for the basic tips. No problem, Konting bro. practice pa, humanda ka, masasabayan na kita. Let's talk about the bikes that we featured for today. The XTZ 125, what can you tell me about this bike? Well, the Yamaha XTZ 125 is a good beginner bike, learner bike. So, meron din siyang strength talaga na pagka dinala mo sa mga off-roads, more on pure off-roader ang XTZ 125. Okay. So, it stands with the XTZ, which is X is for motocross and T is for trail. So from the series of the XTZ, halos pareho na rin siya at sumasabay rin sa mga YZ brothers siya. Right. So mapapansin mo, it has a slim tank, very slim seat, kung saan pag tinayuan mo, pag inupuan mo, very light, very nimble, and it has good suspension and good power. Alright, so road and off-road, pero kita mo naman, mas off-road Mas ang off-road bias siya. nito. Yes. Ako naman, inikot ko tong XR150L of Honda. Nag-enjoy din ako dito sa dual sport bike na to. It's dual sport, it is capable off-road and on-road. It has smaller tires, ano? Meron siyang 17-19. So, it has its limitations sa pagdating sa obstacles na pwede mong i-tackle on the trail. Pero lahat naman ang dinaanan namin, kinaya niya. It will really shine though when you take it out for dual sport, meaning nagte-trail ka ng konti at nagro-road ka din. With its larger tank, meaning larger range, wider seat, more comfortable in the long run, it definitely will show its strength pagdating sa street riding. So both bikes capable off-road and on-road, but both of them equally comfortable whether things are rough or whether things are smooth on the pavement. When we come back, makakasama natin si Prof. M. Ano namang klaseng mga tips at eksperimento ang i-share niya sa atin today? Malalaman natin yan when Ride Moto returns. Welcome back sa Ride Moto. Siyempre, pagkatapos natin mag-off-roading, napakadumi ng ating mga motor. Kaya nandito uli si Prof. M to give us some tips on how to properly clean our bikes. Boss Mariosep, tingnan nyo naman ang pinag-iwanan sa akin ni Coach Mel at ni Paolo. Ang dumi-dumi! Ah! Pero hugasan natin yan, kaya natin yan. Dahil meron akong gustong ituro sa inyo tungkol sa paghuhugas ng motor. Normally, meron ako nakikita ibang tao, pinapasakan ng hose dito sa muffler area. Hindi ko maintindihan kung bakit sabi nila nalilinis, pero explain ko lang. Pag pinasukan ng tubig ang muffler area, dire-diretso kasi yung pipe na yan
hanggang sa loob ng makina. Doon sa parte na hindi dapat nababasa. Yung idea na yan, no talaga yan. Iwasan natin yan at all cost. Iwasan nyo rin po dito sa may dashboard area. Pati yung ignition, kadalasan nandito. At dito sa bandang carburetor sa may ilalim, minsan meron ding electronics dyan. So iwasan nyo lang na ituro yung high pressure hose ninyo dito sa mga area na to para safe kayo. Kasi ang ayaw natin is, ang linis-linis ng motor, ayaw naman mag-start. Gagawin natin yan ngayon, papakita ko sa inyo with my power hose and my basahan. So let's get started. Hugasan na natin itong napakaruming motor na to. Okay, let's do this! Ganyan ang paglinis ng motor, nakikita nyo naman. At sabi ng mami ko, kung wala sa damit mo, hindi pa rin malinis yan. Kaya natin nililinis ang motor, hindi lang yan basta beauty points. Safety points rin yan. Kasi pag malinis ang motor, nakikita natin ang tagas, mga cracks, mga lumuluwag na kung ano-ano, or mga parts na nahihirapan ng gumalaw dahil meron ng sumisingit sa dumi. Yan ang rason kung bakit nililinis natin ang motor natin. Keep riding safe, keep your bikes clean. Let's ride na! Saktong-sakto ang mga tips na binigay mo, Prof. Kasi tingnan mo naman ang mga bikes natin. Mukhang mangangailangan ng paglilinis. Gagamihin ako dito sa ginawa niya. Kayang-kaya mo yan, Prof. Sundan mo lang ang mga tips na binigay mo. Sige. Pero bago tayo magtapos, pag-usapan natin sandali ang mga bikes na feature natin. We have the Yamaha XTZ125 and the Honda XR150L. Gusto ko yung mga bikes na tinry ninyo kanina. Tinitingnan ko kayo mag-ride, tinuturuan ka ni Coach Bill. Parang ang sarap i-ride. Itong XTZ particularly, nagustuhan ko siya dahil narrow yung body niya. Parang ang gaang-gaang niya, mukha naman. Tapos parang ang sarap-sarap niya i-wheelie, ilaro, nakikita ko sa gano'n. Saktong-sakto actually yung very knobby tires niya na 19 by 21 dito sa harap. So very off-road capable talaga. Correct. Dahil nga doon sa knobby tires, nakikita ko kapit na kapit siya kahit na bato-bato. Parang dire-diretso lang siya, hindi siya dumudulas gaano. In contrast naman, itong XR150L by Honda, gusto ko rin siya kasi dahil sa itsura niya, malapad yung seat, tapos mataba yung cushion. Parang ang sarap niyang upuan. Comfortable actually. Ng mahabaan, lalo na sa mga ganitong daan na lubak-lubak. Parang ang sarap dalhin si girlfriend or si wife, go camping, you know, sa may beach. Okay. Yeah. Malaki rin yung tangke niya, Prof. So mahaba ang range ng bike na to. Malayong malayo. Tapos, gusto ko rin yung fact na medyo mas maliit yung gulong niya, which I know for a fact, more comfortable riding in the city pag ganitong mga bike. Eh, mataas pa siya. So, pag medyo binaha, potholes, swak na swak to. Pero dahil naman sa dual sport tires niya, kayang-kaya mo rin naman i-off-road. Correct. That's why I like it. I like both of them for different reasons. Alright. So, paano? Hanggang dito na lang ang show namin. Wait. Meron ako gusto tanong, isa pa. Kasi nakikita ko kayo, napakinggan ko kayo, pero hindi ako nakapag-ride. Gusto ko lang tanungin, kamusta naman ang feeling ng riding motorcycles like this? Nakikita ko dumudulas ka eh. Hindi ka ba natatakot? Di ba mahirap? Alam mo, Prof, matagal na ako nagmumotor pero super nag-enjoy ako nung nakapagsubok ako ng trail riding. Tulad nga na sinabi mo, medyo loose yung traction pero masasanay ka. Pero walang kapalit talaga ang proper training at dun talaga tayo kailangan magpasalamat kay Coach Mel ng KRB Off-Road Track. Salamat, Coach Mel. Next time, ako naman. O paano? Hanggang dito na lang talaga ang episode namin. Paano mga kamotor? Tune in again next time kung saan mas matindi pa ang ipapakita namin sa inyo dito sa nag-iisang show for riders and soon-to-be riders, ang Ride Moto!